Hello and maluwang noipi, welcome to another episode again ng syempre ano pa, budget meal everyday. Madlang noipi, everyday, whole day. Anyway, yung ulam po natin ngayon ay yung nakakalunod na sabaw ng tinola, madlang tinola. Ng tinola man lang na ipi. Anong isda to? Actually, hindi ko. Goldfish lang yung kilala kong isda talaga. Tsaka yung anong tawag? Pansikol. Yun lang alam ko na isda. Tsaka yung baga. Yung anong pangalan dyan? Basta. Isda na nisod. Anani pre. Magbahog. Yung tinola namin, syempre, maraming kamatis. Lahat kami sa membro ng pamilya ay mahilig sa kamatis. At syempre, one hiwa per member of the family. Para may ulam tayo everyday. Budget eh. Lalo na mahina tayo ngayon sa kain. O sige, anong hirit natin ngayon mga madlang epi? Hirit naman tayo ngayon sa ating kalusugan. Kasi pinanood ko yung interview ni yung online doctor, sino ba yun? Si Doc Alvin, di ba sikat yan? Doc Alvin, according to Doc Alvin, ano bang tawag dito? Yung interview sa kanya, yung ano ang pinagkaibahan sa mga sakit noon at sakit ngayon. Mostly daw sa mga pasyente niya, nag-shift na daw ngayon. Mostly daw yung mga pasyente na noon is mga infectious disease yun. Mostly noon, mga infectious disease like sipon at obo. Ngayon, nag-shift na daw to non-infectious disease like mga heart ailments, atake sa puso, atake sa puso, diabetes at high blood. Yun po yung mga pasyente niya ngayon. Si Doc Alvin pa is isang radiologist na nagpa-vlog ngayon. Share niya, may mga tanong kayo doon, itanong nyo. So at very young age po, minsan may mga may mga maintenance na sa kanilang diabetes o kaya sa high blood nila at a very young age. Kaya hindi maganda talaga yung lifestyle na nakaupo palagi, lalo na sa henerasyon ngayon yan. Palaging nasa computer, nakaupo lang all the time, all the way, in everyday daily lives nila is nasa computer lang. Kaya minsan yung bata pa, hindi na malinaw yung paningin nila. Bata pa, diabetic na, bata pa, high blood pa, ewan ko sa kanila. So, para maiwasan yan, dapat tayong mag-ehersisyo, dapat magkaroon ng outdoor activities. O, di ba? So, one thing, pag high blood ka na talaga, magkakaroon ka ng maintenance. So, hindi na maiwasan yan, pero pwedeng, anong tawag dun? I-control na lang. So, once meron kang mataas na pressure ng dugo, wala na talaga. Ganun na talaga. Iwasan ng lahat ng iwasan. So, ganun lang na mga pindot-pindot lang tayo sa health kasi hindi tayo expert doon yung mga nire-rename lang sa atin to. So, yun. Basta iwasan din natin yung mga processed foods. Kasi yung processed foods kasi yun at all cost pwede na natin orderin. May mga riders na talaga. Even dito sa probinsya namin, libre na yung delivery, yung mga restaurants dito na medyo maganda. Yun, nag-free delivery na sila ng mga ulam nila. So I have nothing against processed food kasi masarap din naman talaga. Kaya lang, healthy lang siya sa paningin. Kahit gulay pa siya, as long as processed food siya, nasa restaurant siya, hindi talaga. Kasi mostly gumagamit talaga sila ng mga panglasa dyan para sumarap. Mas iba talaga yung homemade, yung luto sa bahay, yung asin at bitsin lang. Yung iba, iodized salt lang ginagamit, hindi gumagamit ng bitsin, di ba? Mas masarap na dito lang tayo sa bahay kumain, magbaon. Tapos kain ng processed food minsan-minsan.
Tapos hindi rin magandang nakaupo palagi whole day. Kailangan tayo-tayo din. Pwede namang mag-exercise at least 20 minutes. Ako hindi pwede. Pag tayo, diretso sa pastulan, magbilad sa init o doon sa kambingan. O, yun na yung lakad-lakad ko. Pwede lang magtalon-lundag doon, di ba? Ayun na muna man lang, no? God bless everyone. Mag-ingat po tayo, lalo na sa ating mga kalusugan, no? To preservative sana, no? Pero kain pa rin tayo, no? Sardinas. No to preservative. Hindi pwede, masarap ang pizza. Ang sarap kaya ng pizza. Mga lasagna.